suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang umaga po sa bawat isa. At muli po ay welcome kayong lahat, sa lahat po ng nakikinig na sumusubaybay sa ating morning devotion, Tinig ng Pag-asa. Ay maligaya po ako na muli ay ako'y nakasama ninyo para po pag-aralan ang salita ng Panginoon. Ngunit bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the power and the moving of your Holy Spirit, kami po, Panginoon, ay sama-samang lumalapit sa umagang ito at nagpapakumbaba. Anuman po, Panginoon, ang nagawa naming pagkukulang, pagkakasala, yaman po ay aming inisip, sinabi, ginawa. Kami po ay patawarin mo, O God. Purify us, O God, at kami po ay maging karapat-dapat sa paglapit sa trono ng iyong kapangyarihan. Salamat, O Diyos, muli sa umagang ito na kami po ng iyong mga anak ay magkakasama-sama upang muli ay mag-aral, pagbulay-bulayan ng iyong mensahe sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sapagkat nararanasan po lagi namin ang iyong pagsama, ang pagkilos ng iyong banal na spirito. Salamat po, Panginoon, sa mga panibagong kapahayagan na ipinagkakalubog po sa buhay ng bawat isa. And Lord, ngayon pa lamang, O God, sa lahat po ng nakikinig, sa lahat po ng nakakapanood at sumusubaybay sa aming morning devotion na ito, Tinig ng Pag-asa. Alam po, Panginoon, na kinatagpo mo na ang pangangailangan ng kanilang buhay at pinatatag mo na ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Salamat, O Diyos, sapagkat nangyari ang programang ito para ikaw ay maparangalan at tunay ngang mag-manifest ang kapahayagan ng iyong salita sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat. Pinagkakatiwala po namin ang umagang ito sa iyo. Malugod ka sa aming gagawin. Samahan mo po kami at tanggapin mo po ang lahat ng aming papuri, pasasalamat. Ito po ay aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po ay magandang umaga at excited po ako na muli ay pag-aralan ang salita ng Diyos. Kasama po kayo na laging sumusubaybay, nakikinig at lagi pong napapagpala ng salita ng Panginoon. Sa umaga pong ito, may bagong kapahayagan po ang Panginoon sa buhay ng bawat isa na alam ko po na tayong lahat ay sabay-sabay na matututo, sabay-sabay na lalago at sabay-sabay na mapapagpala dahil po sa kanyang salita. Pag-aralan po natin ngayon ang sinasabi po sa awit or Psalms chapter 24 verse 3 to 4.
Ito po ay matatagpuan sa Psalms or chapter 24, verse 3 to 4. Ano po ang sabi dito? Sabi po dito, who may ascend the hill of the Lord, who may stand in His holy place? He who has clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to an idol or swear by what is false. Ano po? Ang sabi po doon, sino daw po ang marapat umahon sa burol? Sa burol na Yahweh, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita sa umagang ito. At ito po ay napakaganda po ng kapahayagan ng Panginoon sa araw na ito para sa ating lahat, kung saan ay pag-aaralan po natin kung paano ba tayo makakapasok or papaano po sino bang pinapayagang pumasok sa presensya ng Panginoon. Yun pong hill na tinatawag dito, hill represents the presence of our God. Ano ho? He'll represent the throne of His glory. Ano ho? The throne of His grace, the glory of our God. Ano ho? Kaya po, marapat lamang po na malaman natin sino po ba yung mga karapat-dapat na pumasok at sino po ba yung pinapayagang pumasok sa trono ng kapangyarihan o presensya ng ating Panginoon. Who are those worthy to enter in His presence? Yun po ang ating topic sa umagang ito. Yun po worthy to enter in His presence. Who are those worthy to enter in His presence? So, sa presensya po ng ating Panginoon. Alam niyo po, ay dito po natin marirealize na hindi po lahat ng tumatawag sa Panginoon, hindi po lahat ng nakikipag-ugnayan sa Diyos ay nakakapasok sa presensya ng Panginoon. Alam na po natin na ang isang hadlang para po tayo makapasok ng totolan sa presensya ng Panginoon, yung ating makasal sa puso. Kaya po kailangan ating buhay. We need to purify our life. Kailangan po nating maging karapat-dapat sa harapan ng Panginoon bago po natin simulan yung paglapit sa Kanya. Ang sabi nga po doon, tinawag po ang bawat isa. At sa pagtawag po sa atin, may sakripisyo po dapat tayong gawin. Ano po ang sabi sa 1 Peter chapter 2 verse 21 to 22? Ano po sabi doon? To this you were called because Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in His steps. He committed no sin and no deceit was found in His mouth. Napakaganda po ng talatang ito. Tayo pong lahat ay tinawag ng Panginoon. At ang sabi po doon, ang pagtitiis daw po ng hirap ay bahagi ng pagkatawag o pagkahirang sa atin ng Diyos. Sapagkat si Kristo ay nagtiis sabi po doon, sapagkat si Kristo ay nagtiis para sa atin lahat, para sa atin po. At binigyan tayo ng halimbawang dapat nating tularan. Ano po ang ginawa ng Panginoong Hesus na dapat nating tularan? Kahit kailan ay hindi po siya gumawa ng anumang kasalanan o hindi man po siya nagsinungaling. Marami pong magagandang halimbawa ang iniwan sa atin ng ating Panginoong Hesus. Tulad na lamang po ng pagiging mapagpakumbaba. Tulad na lamang po ng pagkalinga niya sa mga nangangailangan, sa mga kapuspalad. Tulad na lamang po ng pagpapatawad sa lahat ng mga nakakagawa ng kasalanan. Tulad na lamang po ng pagkakapantay-pantay ng tingin niya at sa karapatan ng bawat kanyang nilikha. Napakaraming example sapagkat dito po sa sinasabi na sino daw po yung pinapayagan. Sino daw po, sabi po doon, who may stand in His presence.
Ano po, sino lang po yung bang pinapayagang makapasok sa trono ng kapangyarihan o presensya ng ating Panginoon? Alam niyo po ba ang katangiang meron sa hinihiling nito na ang sabi nga po yun lamang daw po may malinis na isip, may malinis na buhay, may malinis na pagkatao, hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa mga pangakong binibitiwan. Ang description pong ito'y fitted lamang sa ating Panginoong Hesus. Ito po'y tinutukoy, noon pa man na-vision na, na-discern na po ni, sabi nga po, na-prophesy na po ni David na ang Panginoong Hesus ay papasok sa Jerusalem para po pamunuan ang lahat ng salin lahi. Ano, na naandoon po na ang Panginoong Hesus lamang ang unang-unang nakapasok sa presensya ng ating Panginoon doon sa kanyang holy place, sapagkat taglay niya ang mga katangiang ito. Ano? At kaya ang sabi niya nga po dito sa ating huling binasa sa 1 Peter 2 verses 21 to 22, binigyan po niya tayo ng halimbawa na dapat nating tularan upang tayo man ay makapasok din sa presensya ng ating Panginoon. Kaya po pag-aralan natin, who are those worthy to enter in His presence? Ano? Dahil po, hindi basta-basta po tayo makakapasok. Okay, nagbabasa ka ng Bible, nananalangin ka, pero ang kailangan natin, makapasok tayo dun sa presensya ng Diyos para po atin siyang maranasan sa bawat oras, sa bawat minuto ng ating buhay. Sino lamang po yung pinapayagan sa kapangyarihan or sa kanang Panginoon? Number one, those who experience the purification in their heart. Those who experienced the purification in his heart. Ano? Siya lamang na nakaranas ng paglilinis ng kanyang puso, ng kalinisan sa kanyang puso. Yun lamang daw po mga taong may mga malilinis na puso. Yun lamang po yung pinapayagan ng Panginoon na pumasok po sa kanyang kaharian. Kaya po, bakit po si David ay nag-pray na sa Psalms chapter 51 verse 10, ano pong sinasabi sa Psalms chapter 51 verse 10, ang sabi po doon, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Bakit po? Kasi si David nawala po sa presensya ng Panginoon. Nawala po yung kagalakan, nawala po yung kabanalan sa kanyang buhay. Na-disalign po siya. Bakit? Pumasok po yung lust of the flesh sa kanyang buhay. Pumasok po yung maraming kasalanan. Bagamat alam niya na siya'y tinawag ng Panginoon, na sa kanyang pagkatawag marami ang dapat siyang isakripisyo, dapat po siyang maging magandang halimbawa, dapat po niyang gawin ang ipinapagawa ng Panginoon. Bakit po na-disalign? Dahil pumasok po yung kasalanan sa kanyang buhay. Marami pong kasalanang nagawa or sabi nga po doon ay karumal-dumal na bagay na hindi mo aakalaing magagawa ng isang tinawag ng Diyos. Pero nagawa ni David kasi naging mahina siya sa paglapit sa tukso. Kaya ang sabi niya, nung kailangan niya, na-realize niya na gaano kalaki ang nagawa niyang kasalanan, ganon kalaki ang nagawa niyang pagkakamali na halos hindi niya nakayang tingnan ang kanyang sarili. Kaya alam niyang napalayo siya sa presensya ng Panginoon. Kaya humiling siya, nagpakumbaba siya, katulad pa rin po ng halimbawang iniwan sa atin ng Panginoong Hesus, na sobra pong humble ng ating Panginoong Hesus. Yun po yung unang-unang ibinigay niya sa atin. Una, yung kanyang pag-ibig, na kinakailangan magkaroon tayo ng tunay at wagas na pag-ibig sa bawat isa. Pangalawa po yung kapakumbabaan na ibinigay sa atin, nag-set ng halimbawa. Napaka-humble po ng Panginoon. Kahit po siya pinaratangan, kahit po siya ay ginawa ng hindi maganda, pero still, ginawa pa rin po niya ang kalooban ng Diyos. Sa buhay po ni David, kaya siya'y umiyak sa Panginoon, dumalangin siya. Create in me a clean heart, O God, and renewed a right spirit within me. Dahil alam niyang yung pusong meron siya, sobrang dumi na nun.
Hindi na worthy sa ating Panginoon, sa harapan ng ating Panginoon, hindi na karapat-dapat. Hindi na siya makapasok sa presence ng Lord dahil batbat siya ng kasalanan. Dahil ibang espiritu ang nasa kanya. Spirit po ng lust, spirit po ng sin. At alam niya na hindi siya makakabalik sa presensya ng Panginoon not unless tinatalikuran niya ang lahat ng ito. Not unless nabibigyan siya ng Diyos ng panibagong puso, bibigyan siya ng panibagong espiritu. Yung espiritu na galing sa Panginoon. Yung espiritu ng katwiran at kabanalan. Kaya ang sabi nga niya, Lord, create me a clean heart and renew a right spirit within me. Ano ho? Sapagkat ang sinabi rin po ng salita ng Panginoon sa Matthew chapter 5 verse 8, Blessed are the pure in heart, for they will see God. Mapalad po ang may malilinis na puso, sapagkat makikita nila ang ating Panginoon. Kapag po malinis ang ating puso, kapag po tayo nagpalinis sa ating Panginoon, kapag ipinalinis natin, kapag po sinantified natin ang ating mga puso, pinurify natin ang ating puso sa pamamagitan din po ng tulong ng ating Panginoon. Sabi nga po doon, makakapasok tayo sa presensya ng Diyos at makita natin ang kanyang kalungan. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Lang po those who experience the purification in their heart. Yun lamang po yung pinapayagan na makapasok po sa kaluwalhatian at sa presensya ng Panginoon. Mga magulang kapatid, sa about time na tayo po ay magpalinis. Alam po natin na lahat po tayo nagkakasala, lahat po tayo nagkakamali, pero ang hilingin po natin, yung laging paglilinis ng ating Panginoon. Kapag alam po natin na ang ating puso ay batbat ng karumihan, na halos hindi mo na kayang tingnan ang iyong sarili, it's about time na magpakumbaba, lumuhod tayo sa Panginoon at hilingin na baguhin ang ating puso, baguhin ang espiritu na nasa atin, sapagkat hindi po natin kayang baguhin ang ating sarili, hindi po natin kayang baguhin ang ating puso, pero sa pamamagitan po ng ating pagpapakumbaba at tulong ng banal na Espiritu ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos, magagawa pong maging mabago tayo at maging busilak sa harap ng Panginoon. Purihin po ang Diyos. Ang ikalawa po, those, sabi nga po doon, who are worthy to enter in His presence. Ang pangalawa, sabi po doon, those who purifies their purpose in life. Yun pong nilinis na, yung pinakalinis, pinakabanal, ang lahat ng mga layunin sa kanyang buhay. Those who purifies their purposes in life. Ano? Yun lamang po. Kapag binago po ng Panginoon ang ating puso, kapag binago po ng Panginoon ang ating espiritu, nababago din po yung purpose natin sa buhay. Kung dati, parang walang direksyon, parang ang gusto mo lang nakatune in or nakatutok ka lamang doon sa mga bagay na laging gusto mong gawin, doon sa iyong lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, lahat ng kasalanan na meron ka, doon nakatutok, kailangan, para bang ikaw ay, ito na yung gusto mo laging ginagawa. Halimbawa, parang nandoon na, parang ang gusto mo lamang ay ang masunod ang iyong sariling kagustuhan. Parang kontento ka na lang na lumilipas ang araw, kumakain ng 3 beses sa isang araw, may pera, namumuhay ng wala kang magandang direksyon sa buhay. Na dapat itong aking buhay na ito, nagkakaroon ako ng malaking impact sa aking pamilya, sa aking ginagalawan. Magkaroon ng magandang direksyon ng aking buhay. Magkaroon ng maayos na pamantayan o maayos na sabi nga po doon, purpose o halaga ang iyong buhay. Ang ating pong buhay, mga magulang kapatid, ay hindi basta humihinga, hindi basta kumakain, hindi basta nagtatrabaho. May tinawag po tayo ng Panginoon para po itong buhay na meron tayo, itong buhay na ipinagkaloob sa atin ay maging kapaki-pakinabang sa marami. Maging kapaki-pakinabang sa mga layunin niya kung bakit po tayo'y binubuhay pa. Ano?
Dahil ang sabi nga po doon, kapag ayaw na nating gawin ang tunay na purpose ng ating buhay, it's about time na tayo makikipagkita na sa manglilikha ng ating buhay. Kaya habang po binibigyan pa tayo ng Panginoon ng chance para gawin yung tunay na layunin o purpose ng ating buhay, ibigay po natin yung the best. Ibigay po natin yung the best. Para po ang ating buhay na ito ay magandang halimbawa sa maraming nakakakita sa atin, nakakasalamuhan natin, at higit po sa lahat, hindi po magsisi ang ating manglilikha, ang dakila nating Panginoon sa pagbibigay sa atin ng buhay. Sapagkat nagagawa po natin yung tunay na layunin, nababago na yung set ng ating kaisipan. Kung dati ay kontento ka na sa mga bagay na hindi karapat-dapat, pero ngayon nag-iba dahil binago ang iyong puso, naiba ang iyong pananaw sa buhay. At kapag po naiba ang pananaw mo sa buhay, na ang nais mo lagi ay maging mabuti, na ang lagi mo nga nais ay magawa ang kalooban ng Lord, at maging makagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa, tandaan mo mga magulang, kapatid, sa lahat po ng nagiging kasama ko sa umagang ito, tandaan po natin na yung presensya, lagi po nating kasama o makakapasok po tayo sa presensya ng ating Panginoon. Ang sabi po sa 1 Peter chapter 1 verse 22, "Now that you have purified yourselves by obeying the truth, so that you have sincere love for your brother, love one another deeply from the heart." Ang sabi po doon, ngayong tayo po ay malinis na. Ngayong tayo ay malinis na dahil sa inyong pagsunod, dahil po sa ating pagsunod sa katotohanan. Ano pat naghahari sa inyo ang tapat na pag-iibigan bilang magkakapatid, naway maging maalab at taos sa puso ang inyong pagmamahalan. Ibig sabihin po yung purpose natin, yung maganda pong layunin, yung maganda pong tingin natin sa kapwa ay nagiging tunay at totoo. Dahil nilinis na po tayo ng katotohanan nasa ating harapan. Nilinis na po tayo ng mga salita ng Diyos na natanim sa ating puso't isipan. Kaya po napakahalaga nang lagi po tayong nagbabasa ng salita ng Panginoon para nalalaman po natin ang mga panibagong kapahayagan niya sa ating buhay. Napaka-importante po na lagi tayo nakakapasok sa presensya ng Diyos. Tayo po'y nakikipag-usap sa Kanya at nararamdaman po natin ang pagkilos at paggalaw niya sa ating buhay. Dahil yun po ay isa sa pinakang importante na dapat po natin gawin. Upang maging maganda tayong halimbawa sa atin po nasa kapaligiran. Ang pagiging totoo pong Kristiyano ay mapapatunayan kapag ka po laging maayos ang layunin mo pagdating po sa iba. At ang sabi nga po doon, may kwento po sa Biblia na nag-set po ng magandang example ang Panginoon at nagpakita po ng napakagandang layunin. Noon po in John chapter 13, sa Juan chapter 13, kwento ko po sa inyo na ang Panginoong Hesus po, nung alam niya na malapit na siyang ipagkaluno at alam niya na napili na si Judas ang magkaluno sa kanya. Alam niyo po ba, nung sila po ay nagsama-sama ng kanyang mga alagad, nagbuhos po siya ng tubig sa palanggana para hugasan po ang paa ng kanyang mga alagad at punasan ng towel o yung tuwalya na nasa kanyang baywang, yung binikis niya. Pero alam niyo po ba, isa-isa nilang inugasan isa-isa niyang inugasan ang pagdating kay Simon Pedro. Sabi niya, wag po Panginoon wag niyo pong ugasan ang aking paa. Bakit? Sabi niya po ay, wag po, hindi po nararapat. Ibig sabihin parang nahiya. Dapat nga naman yung pang mga alagad ang mag-ugas ng paa ng kanyang guro, ng kanyang Panginoon. Pero now, ang nakita niya, inuugasan ang kanilang paa. Parang nahihiya siya. At pinigilan niya ang ating Panginoong Hesus dahil po siya'y nahihiya. Sapagkat bakit po ganun ang naging kaisipan ni Simon Pedro? Bakit? Kasi hindi niya alam yung tunay na purpose ng Lord. Hindi nagsinkin sa kanya kung bakit ginawa yun ng Panginoon sa kanya. Kaya napaka-importante po na maging maayos, maging makatwiran at maging tama yung purpose o layunin natin sa buhay.
Nakikita po niya ang kalooban. Hindi po basta nag-ugas ng paa ang Panginoong Hesus sa mga alagad. Bakit po? Nung pong sinabi nga ng Panginoon sa kanya, alam niyo po ba na nung sinabi ng Panginoon, kung hindi ko uugasan ang iyong paa, wala kang kahit katiting na bahagi sa akin. Ano pong isinagot ni Simon Pedro? In John chapter 13 verse 9, ang sabi po niyan, Then Lord, Simon Peter replied, not just, sabi po, my feet, but my hands and my head as well. Kung gayon po pala, Panginoon, nung nabuksan ang isip niya, na kapag hindi ako nagpahugas ng paa sa iyo, wala akong katiting na bahagi sa iyong kaharian, wala akong katiting na bahagi sa iyo. Ibig sabihin pala nun, Panginoon, hindi lang aking paa, kundi pati na po din ang aking kamay, pati na rin po ang aking ulo, ay iyon ang ugasan. Pero ano po ang sabi ng ating Panginoon? Hindi na kailangang hugasan ang bagong paligo. Ano? Ang ibig sabihin, ano lang po yung tunay na layunin ng Panginoong Hesus kung bakit inugasan niya ang paa ng mga alagad. In John chapter 13 verse 15, ang sabi po doon, I have set you an example that you should do as I have done for you. Ibig sabihin po pala, nagbigay ng isang napakagandang halimbawa ang Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad na kahit siya'y Panginoon, na kahit siya'y guro, nagawa niyang paglingkuran, pagsilbihan ang kanyang mga alagad. Nag-set siya ng example na dapat kung sino man ang nais maglingkod sa kanya, dapat maging alipin ng sinuman. Dapat kahit ano pa ang posisyon na meron ka, kaya mong ibaba ang sarili mo, paglingkuran ang iba. Ano? Ibig sabihin, na yung true humbleness ang ipinakita po ng ating Panginoong Hesus. Bagamat siya'y ruler of the earth, siya po yung tagapamahala ng lahat sa mundong ito. Pero dahil sinusunod niya ang kalooban ng Panginoon, nagawa niyang lumuhod sa harap ng kanyang mga alagad niya at linisin yung paa nila kahit na marumi. Bakit? Ang gusto pong ipakita ng Panginoon ay yung tunay na kapakumbabaan. Na kung sino man ang nagnanais manguna, kung sino man po yung nagnanais maglingkod, kung sino man po yung nagnanais na pangunahan ng isang congregation, dapat may kapakumbabaan sa iyong puso. Kaya mong maglingkod sa iba. Nagagawa po natin na hindi yung lagi tayo ang pinaglilingkuran, bagkus tayo po yung naglilingkod sa kanila. Tayo po yung nagiging daan para sila po'y maging malinis, para maiayos po ang kanilang buhay. Madudumi ang paa. Pwede po nating isipin, nagre-represent po ito na karumihan ng isang tao. Pero ikaw, bilang lingkod ng Diyos, bilang tinawag ng Panginoon, ikaw yung maging instrumento para sila'y maging malinis, maging maayos, maging makatwiran, at kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Purihin po ang Diyos, mga magulang kapatid, sa umagang ito. Pinag-aaralan pa rin po natin sino ba yung karapat-dapat sa paglapit sa trono ng kapangyarihan sa presensya ng Panginoon. Sino ba yung nakakaahon? Sabi nga po doon sa una, those who are experienced the purification in their heart. And those who purifies their purposes in life. At kapag po nangyari ito, sabi nga po doon, ito pa yung isa na katangian ng mga tinawag niya na nakakapasok at pumapasok sa kaharian ng Diyos, those who purifies in their action. Those who purifies in their action. Yun pong lahat ng mga lilinis na sa lahat ng kanilang mga ginagawa, lahat ng kanilang mga ikinikilos. Sapagkat hindi lang po dapat mabago ang isip, ang puso.
Hindi lang po dapat mabago ang isip at iyong layunin. Dapat po nakikita yon sa ating gawa. Dapat po nakikita sa ating gawa. Ano ba yung resulta na yung pagsunod at pananampalataya sa Diyos? May malaki ka bang impact? May nagagawa ka pa sa pagbabago ng tao? Paano ka i-illustrate? Halimbawa po, itanong, kumusta si Pastora Jonah sa iyong community? Kumusta si Pastora Jonah tungkol sa iyong pamilya, sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong ministry? Paano po kaya ito sasagutin ng ating kapwa lingkod? Minsan po ba ay na-realize na po natin o natanong sa ating sarili? Ano pa po yung impact natin sa kanila? Paano po ba tayo i-describe ng mga taong nakapaligid sa atin? Depende po sa ating mga ikinikilos at ginagawa. Depende po sa laman ng ating puso at laman ng ating isipan. Kailangan po nating i-examine lagi ang ating mga kinikilos, ginagawa. Magpa-examine po lagi tayo sa Lord. Panginoon, tama po ba ang itong ginagawa ko? Kalooban mo pa po ba itong nangyayari sa akin? Ito po bang nararamdaman ko'y kalooban mo pa? Kapag po ang aking buhay nararanasan ko na parang may kaba, parang lagi nang hindi at ease, Lord, ano po ang gusto mong ipahayag dito? Ano po ang nais mong papahayagan o nais mong gawin ko? Lagi po tayong mag-submit, mga magulang kapatid, sa ating Lord. Sapagkat itong ating buhay, siya yung author. Itong lumikha, alam niya, siya yung mekaniko ng ating buhay. At kapag may diferensya sa bawat bahagi ng ating katawan, lalo na po sa ating puso't isipan, sa ating mga kilos at gawa, doon ka tatakbo sa gumawa, sa mekaniko, sa author ng iyong buhay. Wala pong iba yun kundi ang ating Panginoon. Bago ka lumapit sa sino man, na bakit kaya ganito, bakit ganito ang nangyayari, bakit ganon? No. Doon muna sa author ng iyong buhay. Doon muna sa taong lumikha sa iyo. At nagbigay ng tamang sangkap sa iyong buhay. Makita po sa ating kilos, makita po sa ating galaw. May mga bagay po na kung minsan sa dami ng ating ginagawa, sa dami ng mga nakaload sa atin, nakakalimutan na natin na ang lahat ng ating ginagawa ay ipinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos. At wala po tayong dapat ipagmalaki. Ang sabi po doon, those who purifies in their action. Yun po yung mga tao na nakakalapit, nakakapasok sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Ang sabi po dito, sa Hebrews chapter 12 verse 14. Hebrews chapter 12 verse 14, ang sabi po dito, make every effort to live in peace with all men and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. No one will see the Lord. Ang sabi po doon, magpakabanal kayo. Make every effort to live in peace with all men and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Magpakabanal po tayo daw at sikapin makasundo ang inyong kapwa sapagkat hindi ninyo makikita ang Panginoon kung hindi kayo namumuhay ng ganito. Ibig sabihin po, maraming mga bagay na negatibong pumapasok sa iyong puso. Hindi ka makakakilos ng tama at akma ayon sa ipinag-uutos sa iyo ng Panginoon. Dahil tigib ng lahat ng mga alalahanin ang iyong puso. Pero kapag na-renewed ang iyong puso, yun makakakilos doon, makakasumo ang iyong kapwa. Bagamat may kaunting hindi pagkakaunawaan, at the end of the day, yung kapayapaan pa rin ay nasa iyong puso. Nakakasundo mo ang lahat ng nasa paligid mo. Hindi dahil ikaw ay boss, hindi dahil ikaw ay leader, hindi dahil ikaw ay pastor, hindi dahil ikaw ay mas mataas sa kanila, kundi kayo'y pantay-pantay na pare-pareho kayong nakikipagkapwa-tao. Pare-parehong tinawag at pare-parehong pinili ng Diyos. At walang dapat maitaas sino man sa atin
mapera lamang po sa ating Diyos. Kapag ang ginawa po natin ay yung self-exaltation, na ang gusto natin sa bawat ginagawa at result ng magaganda nating bagay, tayo ang mapupurihan. Tayo po, kung ikaw ay nagiging daan para sa ipagkakasundo, nagiging daan para mapalago ang gawain ng Lord, nagiging daan para sa katatagan ng iyong kapwa, nagiging daan para po yung mga naliligaw ng landas ay magkaroon ng katwiran ng kanilang buhay, nagiging daan para sa maraming kaligtasan, ng marami pong nangangailangan ng kaligtasang buhat sa Panginoon. Praise the Lord! Nagagawa mo, magulang kapatid, ang kalooban ng Panginoon. Pero wala po tayong dapat ipagmalaki sapagkat ang lahat ng ito'y ipagsusulit natin sa Diyos. Hindi dapat parang pag hindi tayo na-acknowledge ay parang mababawasan yung effort na ginagawa natin. No? Ang lahat po ng ating ginagawa, alam ng ating Panginoon. He is our great rewarder. At yung makapasok ka pa lang po sa presensya ng Panginoon, napakalaki po ng achievement na nun para sa atin. Sabi po sa 2 Timothy chapter 2 verse 21, if a man cleanses himself of noble purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good works. Purihin po ang Diyos. Ano po? Tayo daw po ay matutulad. Ang sino mang lumalayo, sabi po dito, ang sino mang lumalayo sa kasalanan ay mabibilang sa kasangkapang maringal at pakikinabangan na katalaga sa kaniyang Panginoon at laging handa sa anumang mabubuting gawa. Praise God. Purihin po ang Diyos. Nananampalataya po tayo dahil binago ng Panginoon ang ating so, binayos ang ating kaisipan. Nananampalataya po ako na baging ang ating kilos at galaw ay binago din po, pinakalinis, pinakabanal ng ating Panginoon kung bakit tayo po lagi ngayon ay may lakas na ng loob na pagtagumpayang lumayo sa anumang klase ng kasamaan, sa lumayo sa anumang klase ng kasalanan, sapagkat sinabi po ng verse na ito na pagka ginawa po natin ang laging paglayo sa anumang kasamaan o kasalanan, matutulad daw po tayo sa isang kasangkapang maringal na ito po ay nagbibigay ng napakalaking pakinabang at sabi nga po doon, kalugod-lugod sa kanyang Panginoon at lagi tayong handa para sa mabubuting gawa. Ibig sabihin, ang ating mga ginagawa at kinikilos, yun lang po kung ano yung makakabuti at makakatulong para sa iba. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito. At sabi nga po dito, bilang po encouragement ko, mga magulang kapatid, sa bawat isa, kapag po nagawa po natin ito, ipalinis ang ating puso sa Panginoon. Na kapag ito'y nilinis na at binigyan na tayo ng tamang espiritu ng Diyos, mag-iiba na po, nilinis na, isipan ay pinalinis na rin natin sa Lord. Ganon din po, susunod doon yung ating yung ating mga, yun po ay pinakalinis din at pinakabanal ng ating Panginoon. Who are worthy to enter the presence of God. Ano? Sabi po sa Psalms, pag ito na ating pinagbulay-bulayan ay atin pong nagawa. Sabi po sa 24 verse 5, ano po ang reward? Lagi po ang Lord kapag sumunod ka sa kanyang kalooban, kapag ginawa mo po yung naisin ng Lord, lagi po siyang may reward sa atin. Lagi pong ang Panginoon ay may reward sa atin. Ang sabi po doon, He will receive blessings from the Lord and righteousness from the God of His salvation. Psalms 24 verse 5. Siya ay makakatanggap ng pagpapala buhat sa kaniyang Panginoon na nagbigay siya, na nagbigay sa kanya ng katotohanan ng kanyang kaligtasan. Hindi lang po sa isang parte ng ating buhay, kundi sa buong aspeto ng ating buhay. Salamat pong muli mga magulang kapatid. Bilang po recap sa ating pinag-aralan, una po,
those who experience the purification in their heart. Ikalawa po, those who purifies their purposes in life. At ang ikatlo po, those who purifies in their action. Salamat po mga magulang kapatid sa umagang ito. Nawa po ay napagpala kayo sa salita ng Diyos na atin pong pinagsama-samang pinag-aralan, pinagbulay-bulayan, at alam po na ito'y nakadagdag ng pagtitiwala natin, nakadagdag sa ating pananampalataya at nakadagdag sa blessing na natatanggap natin buhat sa ating Panginoon. Purihin po ang Diyos sa umagang ito at alam ko po na sa mga susunod pong araw, samahan niyo po kami sapagkat ang ito pong morning devotion, Tinig ng Pag-asa, ay ginagawa tuwing Lunes, Miyerkules, and Biyernes sa ganap po na alas 9 ng umaga at alas 7 po ng gabi. Nawa po sa mga susunod pong pag-ere ng ating pag-aaral at pagbibigay ng inspirasyon sa bawat isa, kayo po ay patuloy na malugod naming inaanyayahang maging kasama at maging kabahagi upang patuloy po tayong matuto at lumago sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya po tayo sa oras na ito'y manalangin. Father God in heaven, makapangyarihan kang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Ang aming Panginoong Hesus na ibinigay mo po sa amin, tunay ngang salamat sa kaligtasan ng buhay na ipinagkaloob mo po sa aming lahat. Salamat po Panginoon sa laging pagsama ng iyong banal na spirito na aming nararanasan sa bawat oras ng aming buhay. Salamat o Diyos sa mga salita mo na aming pinagbulay-bulayan sa umagang ito. Nawa Panginoon ay hindi ito mawala ng kabuluhan, bagkus o Diyos, makatagdag ito ng aming tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Sa mga magulang, kapatid, kaibigan ko po na nakasubaybay, na nakasama ko sa umagang ito, Lord, bless their life, O God. And Lord, tunay nga po, O Diyos, maranasan din po lagi nila ang makapasok sa iyong presensya. Sapagkat lagi silang nagpapalinis ng kanilang buong pagkatao. Maranasan po namin lagi sa bawat oras ng aming buhay ang iyong presensya, ang iyong pagsama, sapagkat kung wala po ito, wala po kaming magagawa. Ikaw po ang aming pag-asa, ikaw po ang aming lakas. Sa mga magulang at kapatid ko po na nakikinig, nakasumusubaybay, anuman po ang dalangin ng kanilang puso, anuman po ang kanilang kalalagayan, ito po iyong abutin, O God. Lord, apart from you, Lord, we can do nothing, O God. Pero kapag kasama ka namin, ang lahat po ay kayang-kaya namin gawin. Salamat po, Panginoon. Magpatuloy pa ang activity na ito. Magpatuloy pa po, Panginoon, ang programang ito sapagkat ito po ay nagsisilbing inspirasyon sa marami pong nakakapakinig at sumusubaybay. Lord, salamat. Patuloy mo po pong i-bless, i-prosper ang nagiging dahilan kung bakit may ganito po kaming programa. Salamat, Panginoon. Marami pa po ang makarinig, marami pa po ang sumabaybay, at marami po ang mapagpalang buhay. Kami po'y sama-sama laging makapasok sa iyong presensya sapagkat yun po ang iyong kalooban. Salamat, Panginoon. Ang mga magulang kapatid ko po na naririto, pinagkakatiwala ko po sa iyo ang kanilang buhay. Salamat, O Diyos. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Marami po.